musika, mistulan ng pagong. Kumbaga sa medisina, ba't puno ng impeksyon? Pare, apat na linya, no ang iyong desisyon. Kasi naman kung pakikinggan, puro laman ay negatibo. Hindi makasulat ng walang mura at yung tipong positibo. Mahilig sa batikos, hindi naman kumikilos, na parang siwan tamad na kay tamad bayad ang kilo. Bakit pinagtatalunan? Sino sa kanila ang eksperto? Parang utak ng iba't ibang kadiri na insekto. Isa lang naman musika natin na tangan-tangan. Maraming galamay pero isa lang ang pangalan. Ito ang musika na ginagamit nating instrumento upang maihayag naman ang puso sa talentong binigay ng may kapal. Kaya huwag na maghangal, hindi na kailangan pa ng away, ang buhay ay magdagal. Ito ang musika na ginagamit nating instrumento upang maihayag naman ang puso sa talentong binigay ng may kapal. Kaya huwag na maghangal, hindi na kailangan pa ng away, ang buhay ay magdagal. Itong mikropono na hawak ko, hindi naman to pera. Bakit lagi pinag-aawayan kaya nauuwi sa gera? Teka, puro debate sa pag-akin ng respeto na gusto makuha sa kahit na anong aspeto. Puro na negatibo, nasa tenga ang pupunit. Di lang nag-aapoy at piniprito na sa galit. Hindi naman kutsilyo ang ginamit mong panulat, lalong di ba rin ang balas ang talento ang susukat. Ang lalaki ng mga damit, akala mo sinampay. Kaya industriya natin ngayon parang sinampay. Kaya namumula at tila ba wala ng pag-asa. Di pakikinggan ang awit kung wala kang pangmasa. Ito ang musika na ginagamit nating instrumento upang maihayag naman ang puso sa talentong binigay ng may kapal. Kaya huwag na maghangal, hindi na kailangan pa ng away, ang buhay ay magdagal. Ito ang musika na ginagamit nating instrumento upang maihayag naman ang puso sa talentong binigay ng may kapal. Kaya huwag na maghangal, hindi na kailangan pa ng away, ang buhay ay magdagal. Ilang taong pang bibilangin bago mabaliktad ang iyong mga maling hangarin. Sana huwag lapastangan, babuyin ang industriyang tinataguyod namin. Kami hindi kabilang sa malalakas ang hangin. Di malalakas ang hangin at lalong hindi mayabang. Kami man inyong harangin, di pa rin kami lalaban. Pagkat mananatili na makatang may pinag-aralan at ihahabilin na para hindi kami kalaban. Mga balang pantigma, wala sa aming kalatinigan. Ayaw mong maniwala? Sige, halatitigan. Pwede kang sumama, di kailangan ng resibo. Malaking kaligayahan kung kanta mo'y positibo. Ito ang musika